Guys, you won't believe, nag-uumapaw ngayon yung saya ko sa sarili ko kasi kahit papano itong pagsasakripisyo ko bilang long haul truck driver is really paid off. Wow. Yung anak ko ay honorary student sa school, kaya masayang masaya ako, nag-uumapaw ang kaligayahan ko ngayon kahit papano yung mga paghihirap. Alright guys, at andito na tayo ngayon sa Kamloops first scale na dinaanan ko rito sa Kamloops. Well, dumaan tayo kagabi sa Golden, British Columbia. British Columbia na rin yan. We'll see if they will going to pull us over here. Sana hindi naman. Okay, steer tire 5500, drive tire 14,040 kilogram, and 10,100 trailer tire. Ayos. Okay guys, dito na tayo sa Highway 5 going to Vancouver. Doon ang delivery natin. Sa mga nakasunod sa atin, no? Mga nakasunod sa atin, no? Yun nga, nag-deliver tayo sa Edmonton. After delivery, nag-reload tayo sa Calgary. At yun, ito, travel ako kagabi. Tapos yun, dito na tayo ngayon sa Highway 5 going to British Columbia. Meron pa akong 3 oras driving, andun na tayo sa British Columbia. Maganda ang climate dito ngayon. Makulimlim pero maganda. Hindi naulan. Ayan ako, Kokehala Highway. Yes! Yes, andito na tayo sa bundok. Yan guys. Speed limit 120 km per hour. Wow! Pwede mong isagad talaga rito ang speed mo sa truck, lalo ng truck. Ang truck ko hanggang 105 lang, naka-cross ako. Nakita nyo, naka-cross control lang tayo, 105 lang tayo. Nakita natin yung speed limit guys, 120 km per hour. Kalahin mo katulin ka dyan. Palusong pa to, lusong-lusong na nga. Ang speed limit 120. Wow! Palusong tapos 120 ang speed limit. Woo! Nakakatakot naman yun. Pero tandaan lang. Yes! Kausap ko ang aking dispatch at sinabi ko sa kanya ang issue sa truck ko, safety ko. Mag-expire ngayong buwan na to, July June 30. Ay dapat makabalik ako sa Winnipeg o sa yard namin bago magkatapusan. Ang petsa ngayon guys, 25 na. So bukas ang delivery ko sa Vancouver 26. So meron akong 27, 28, 29, 30, apat na araw driving pauwi ng Winnipeg. Sabi sa akin, hanapan daw ako ng load pabalik. They are working to find you a reload back to Winnipeg. Wow! Kumbaga sa tuloy-tuloy yung dispatch nila sa akin ngayon eh. Papasalamat ako eh. I don't get this more often, you know. Kasi sometimes tenga tayo eh. So mga nakasunod sa vlog ko ito, I'm doing a video vlog because
I'm telling you what exactly you getting when you're doing a long haul truck driver sa isang company. Marahil sa mga ibang company sinasabi nila maganda daw ang company nila, wala daw waiting, pero sa totoo lang guys, honestly hindi ako naniniwala. Kapag humina ang isang company, damay lahat yan. Kaya kapag may marinig tayo na ang ganda daw ng company, ang ganda ng company, di good. Pero para ito sasabihin ko sa inyo, kung ang isang company na ramdaman yung apekto ng biyahe, I'm sure ganun din sa ibang company yan. Yun lang ang masasabi ko. Kaya ngayon sinasabi ko sa inyo na naman maganda yung binigay sa aking biyahe. Talagang ito talagang maganda talaga yung biyahe kong ito. Kumbaga sa above average ngayon ang biyahe kong ito. Maganda yung revenue na binigay sa akin, kaya nagpapasalamat ako. Ngayon, alam nyo naman ang Lakay Trucker, i-play na vlog natin kung ano lang yung totoo. Kasi owner operator tayo eh. Yung owner operator, siyempre our main purpose ng negosyo natin is yung income. Katulad dito, di ba? Babayad tayo ng truck. Pero kahit paano, sa buwan na ito, maganda. Yung mga previous na video ko, sinabi ko rin sa inyo na matumal, halos lagi akong tenga, abot ako 3 araw, 4 araw, which is true. Yun ang nangyayari talaga sa akin. Yes! So ngayon, happy ang Lakay Trucker kasi alam ko ngitong pagpapa-safety natin sa truck natin, kasi annual safety nitong truck natin next year, next month, pang-4 na taon, 4 years na nating owner operator. Of course, may mga kailangan gawin, katulad siguro yan. Ang iniisip ko dyan, kasi 4 na taon na akong owner operator, 4 na taon na rin hindi nagalaw o napalitan yung preno ng itong truck, yung brake chamber ng truck ko. Baka yun ang titignan nila, baka kailangan ng palitan yun. Kasi akala mo 4 years nang akong owner operator. Up to this date, up to this time, ang tinatakbo ng truck natin ngayon is 884,860. At ilang beses na rin tayong tumahak dito sa British Columbia, magpa-winter man, magpa-summer man, lumusong man sa Vancouver, Pukihala, Merritt, yung matataas na bundok yan. Kaya yan ang isang iniisip ko na baka kailangan ng palitan yung mga brake ko, yung brake pad ng truck ko o brake chamber. Depende, siyempre si safety nila yan eh. Gusto ko rin yun para sa ganun makidala ang mga problema. At pagkatapos doon, siyempre kapag sinisafety nila, hindi tayo biyahe, yun siguro yung time na magkakamping kami ng pamilya ko, mamamasyal kami, punta kami sa property namin, at saka doon kami mag-isip sa RV namin for, probably mga 1 week. Yan. Kumbaga, I will take the chance na habang sinisafety ang truck ko, ako naman kapiling ko pamilya ko. Depende na kung saan kami mapadpad, kasi pinaplano rin namin na pumunta kami sa kalapit na camping area sa Manitoba. Lapit lang naman eh. Ida-drive namin yung aming RV punta sa kampingan. Sama mga bata kasi wala na rin pasok ngayon. Magpapasalamat din ako kasi yung anak ko, graduation o closing nila, yung anak kong si Ate Sinel, my third daughter, closing nila ngayon at naka-receive siya ng award. Kung sa Pilipinas sana, kapag closing, may ribbon yung anak mo, di ba? Yung anak namin dito sa Canada, hindi sila nagkakaroon ng parang ribbon, kundi binibigyan siya ng award. Big play, basketball, cross country,
track and field. And for all these things, were they the best at everything? No. That's all we don't care about. We just care, hey, did you try? Did you have fun? That's the most important thing. So for this next one for grade 7 for the Phys Ed Award goes to none other than Sunil Trinidad. Award nung school. First year high school na nung anak namin si Ate Sinel. Proud ka kahit bilang tatay kasi siyempre meron kang anak na may honor eh. Kumbaga sa Pilipinas, kada graduation, first year, second year, third year, fourth year, may honor yung mga may honor, di ba? Ako mayroon din akong honor nung high school ako. At paano, first year, second year nga lang. Pero third year, wala na, bulakbol na tayo. Fourth year, wala na, bulakbol na rin eh. Pero at least kahit paano, nakagraduate pa rin ako ng high school. Pero hanggang high school lang ako. But, ibig ko sabihin, proud ako sa anak ko kasi dito sa Canada, nagkaroon siya ng award or nagkaroon siya ng honor dito sa Canada. Proud tatay. Sana tuloy-tuloy lang yon para pagdating sa high school, second year, third year, fourth year niya, kung tuloy-tuloy yung honor niya dito sa Canada kasi guys, pag nag-aaral ang anak ko dito, automatic magkakaroon sila ng tinatawag na yung scholarship. Hindi na nila kailangang i-apply yun. Yung mga school, college, university, magbibigay ng scholar sa kanila. At nagandaan pa, kapag magaling ka talaga sa school, pera ang ibibigay nilang bonus sa'yo dito sa school. Mga eskwelahan dito sa Canada, yung mga anak mo kapag ka magaling mag-aral, pera ang ibinibigay nila. Sa Pilipinas, nag-aaral din ako pero malabo, wala namang perang ibinibigay yun sa mga bonus sa mga nag-aaral doon. Dito sa Canada guys, yun lang masasabi ko kasi experience ko bilang magulang. Mga anak ko, yung sa Ate Papa o Ate Pepe dati, meron din silang magandang grades sa high school. Every gradings guys, every first grading, second grading, kapag maganda ang yung grades, binibigyan sila ng $300 to $500 dito kapag ka maganda ang grade mo. Akalain mo yan. Kaya papasalamat kami, nasa Canada kami. Keep up lang sa mga anak ko, ginagawa nila. Siyempre, big shout out din at saka pasalamat sa asawa ko. Si asawa ko, misis ko. Talaga guys, hindi ko na talaga pinagtrabaho kasi pinag full time job ko na siya pag-aalaga sa tatlong minor de edad namin. Minor pa kasi. Si Ate Sinel, 13. Si Ate Clark, 10 years old. Si Baki, 5 years old. Ayaw kong magtrabaho si Mrs. tapos magpapayad na lang kami ng mag-aalaga. Hindi, huwag na. Kasi walang matututunan ng mga anak mo kapag magtatrabaho ka tapos magbayad ka na lang ng mag-aalaga. Kasi sa paalagaan, babantay lang nila yan na maging safety yung anak mo, pero hindi nila tuturuan yan. Not unlike kung parents ka talaga, natuturuan talaga sila, ikaw talaga na magulang ang mag-efforts to magturo sa mga anak mo. Kaya nagpapasalamat ako sa asawa ko. Kaya kahit ganito tayo, lakay tracker na, tayo lang guys, ako lang guys ang naghahanap buhay sa family namin, na-afford namin ang pangailangan. Hindi na kailangan ni Mrs. magtrabaho pa kasi masipag naman tayo, kaya natin i-provide lahat. Kaya okay na yung family namin na ako lang ang maghanap buhay at ang asawa ko ang mag-alaga sa tatlong minor na anak namin, tapos turuan niya talaga ng tamang turo. Kaya salamat lang talaga ako na may asawa kong gano'n at maunawain din. Pero actually yung asawa ko naiinip na yun
naboboring na yun sa kanyang buhay. Kasi nga, siyempre, nakakulong, aalagaan niya yung mga bata, lahat ginagawa niya para sa mga bata. Ay, nakakaano talaga, nakakaboring na buhay yun. Pero, tiyaga lang, matatapos din lahat. Katulad ditong truck natin, kalahin mo, 4 na taon lang, 4 na taon na pala ang nakaraan, 1 taon na lang matatapos na. Tuloy-tuloy lang, akala mo yung time, hindi mo mamamalayan, no? Matatapos at matatapos mo pala. Basta hold on to your faith, tuloy lang ang pagdadasal, keep going sa goal. Basta focus tayo sa sarili nating goal, lahat ng bagay makakamit natin. Tandaan natin guys. Yung mga buzzer ko, ito sabihin ko sa inyo na kung ano-ano mga sinasabi sa akin at kung ano-ano pa yung mga kinukumpara ko sa ibang tao. Kapag ka hindi ko nagustuhan yung kanilang comment sa channel ko, binablock ko. Ang dami ko nang i-block guys na buzzer ko, haters ko, because I don't like the way you talk, I don't like the way you drop your comment na wala naman sa video. Let's say yung mga kumpara sa ibang tao, kapag hindi ko gusto, block kita, because I don't need subscriber or viewers na walang ibang purpose pag-awayin ang kapwa niyang mga Pilipino. I don't like that. Di baling wala akong viewers, di baling 3 lang manood sa akin. Kung sinasabi ko, nanay ko, asawa ko, at saka ako, 3 viewers, kasi pinapanood ko yung video ko, masaya na ako. Yung guys, kaya kapag kayo naintindihan yung mga vlog ko, pinapanood nyo ako, salamat. Kung hindi nyo gusto, feel free to go away. Pero yung mga binablog ko yung binablog ko is lahat ng mga sinasabi ko is based from my experience. Maganda kita ko, sasabihin ko. Tulad yun, maganda kita ko. Kapag pangit ang biyahe ko, sasabihin ko. Tulad ng mga nakaraang mga vlog ko. Yan. Base lang tayo sa totoo. Huwag tayong magpabricate. Huwag natin sabihin niya puro maganda, pero totoo, butas naman pala ang bulsa mo. Yun lang talaga yung masasabi ko guys. Kaya thank you sa mga sumusuporta. Yung mga buzzer na kung ano pa nagsasabi, sorry na lang. Gumawa ulit kayo ng account at sigurado yan, ibablock ko rin kayo. Marami ko nang i-block. Because I don't need subscriber like that. Okay guys, so paano? Focus lang ako. May upcoming brake tire check dito muna tayo mag-brake tire check. Check natin ang ating unit. Ayan guys, medyo naambon eh. Wow! Okay guys, ayan, katatapos ko lang magbuhat. Alam nyo naman ng Lakay Trucker, pag may pagkakataon talaga nagbubuhat tayo. Ito pagkain natin after natin magbuhat. Mayroon akong pork chop, rice, at saka idamams. Ano ba ang Tagalog nito? Yung buto ng, basta buto. Tapos broccoli. Hindi naman buto ng sitaw ito eh, mas malaki konti ito eh. Ganon din ito. Mamayang hapunan natin ganito. 2 pork chop na sirloin. Tapos broccoli. Tapos white rice, ninagyan ko ng toyo para mamayang hapunan natin yan. Tapos banana para mamaya bago matulog. At ito para sa mga guys sa mga nagtatanong sa akin, may nag-comment kasi na hindi daw makatulog pagkatapos magbuhat. I-share ko lang sa inyo, huwag kayong magbubuhat nang matutulog na kayo, kasi kapag nagbuhat tayo, magiging hyper tayo kasi magpo-produce yung katawan natin ng cortisol at adrenaline. Kaya kapag nagbuhat ka, di ba, parang ang lakas mo, mahirap pa makatulog kasi nga mayroong hormones na lumabas sa katawan mo, magiging hyper ka. Kaya kapag ka magbuhat ka, katulad ng mga to, ang oras pa lang dito is 1:00 pa lang. So may driving pa ako mga 3 oras. After that, pagkatapos nyan, nandun na ako mamaya mga 3 oras. So mga 3:00 pa lang, matutulog ako mga 8:00. Man, 8 hours na yung napalipas. Kaya kapag magbuhat kayo, kailangan yung mas maaga bago kayo matulog. Dahil kapag magbuhat kayo ng gabi na, tapos matutulog kayo, hindi kayo makakatulog, mapupuyat lang kayo.
hindi kayo mag-gain ng muscle, hindi kayo papayat, hindi magtotoo ng katawan nyo. Yan ang magiging problema. Yun ang maisasuggest ko lang. Huwag kayong magbubuhat ng matutulog na kayo. Kasi magproproduce ang katawan nyo ng hormones called cortisol at adrenaline. Yan guys. But anyway, guys, tara, kain tayo. Alright guys, ay nagbabalik na tayo. Tapos na yung kain natin. Mag-conduct muna tayo ng kahit 5 minutes walk around check lang dito. Walk around check dito tayo sa brake check advisory. Kung nakikita nyo yun nandoon, medyo malayo, pero yan, brake check lang to. Para sa mga tropa, ito yung brake check lang, hindi brake trip. Tapos na yung brake trip ko kanina. Ang brake check, tinitignan lang natin dito, visual lang, visual. Pero alam sa totoo lang guys, masayang masaya ako ngayon. Bakit kamo? Yung anak ko, grade 7, may honor. Sa itong mga paghihirap natin ito, really paid off talaga yung mga paghihirap ko bilang magulang. Kahit nagsasakripisyo tayo lumayo, ito, paano yung mga anak ko sa efforts ni Mrs. na pagtuturo, no? It paid off. Kumbaga sa nagkakaroon sila ng honor. Kahit sinong parents guys, kahit sinong parents, magiging masaya kapag kayong anak natin may honor. Kaya naman proud ako sa anak ko. She have honor. Yun. Dito sa Canada, kapag may honor ang anak mo guys, hindi nila yon binibigyan ng ribbon, hindi nila sinasabing first honor, second honor, hindi. Basta bibigyan nila ng award. Sabihin na may honor sa physical, may honor sa math, may honor sa science, ganun dito sa Canada. Anyway, check. Mamadali sila oh. Si nanay oh, babae pala yan, team partner ni tatay siguro yan. Team partner ni tatay, mag-asawa. Napangiti si nanay, napangiti. Doon lang kay tracker guys, ang ngiting-ngiti rin naman ako. Yung nakangiti rin ako ngayon oh. Kahit ang daming mga problema sa truck, parang hindi ko iniintindi muna. Check temperature, baka mamaya iba yung current nito. Zero ang set point, dos ang box. Ayos. Ay kahit na marami tayong problema sa truck, marami tayong mga ipapagawa, pero sabi mo muna pagkapagawa na yun, magagawa naman yan. At least sumaya naman tayo kasi yung anak natin may honor. Kahit sinong parents yun guys. Yan. Alright guys, ayan. Yung ngiti ko guys ha, like ko rin parang nanalo ng kahit mga $50,000 Canadian sa loto kapag gano'n. Siyempre kahit sino bang magulang na hindi magiging masaya kapag kayong anak may achievement. Walang magulang na hindi magiging masaya, kaya proud tayo. Kaya masasabi ko yung mga nakikita kong parents na yung mga anak nila may mga honor sa student, yung nararamdaman nila, nararamdaman ko rin. Ganun pala kapag may honor ang anak mo, lalo na rito sa Canada. Although yung mga anak ko naman, yung mga honor sa elementary noon, yung dalawang panganay ko, Ate Papa, Ate Paypay, may honor sila sa Pilipinas. Pero dito, kasi nagbago yung iba yung pag-aaral dito. Kaya ngayon, mayroon din akong anak na may honor sa grade 7 kasi si Ate Sinel, grade 7 na yun. 8, 9, 10, 11, 12. Grade 12 yata yun eh. So, sana tuloy-tuloy. Masaya ako guys. Alright guys, so paano? Pagtrating ko na to, andun na ako mamaya. At maliligo muna siguro ako. After that,
delivery natin is alas 2 ng madaling araw, kaya kailangan ko matulog. Tapos na rin naman ako nagbuhat. Meron akong hanggang alas 8 doon na ako. So alauna pa lang ngayon, alauna pa lang. Ayun ang oras. Kumbaga sa ano, makakatulog ko ng maayos. Tara! Alright guys, ayan. Let's roll. Ito yung sinasabi nilang highway through hell Mahaba to, mas mahaba ito kaysa dun sa ano Sopkios, mas mahaba ito. Highway through hell. Continue on Highway 5. Focus lang ako dito. Kahit naman na gaano pa yan katarik guys, ang importante lang talaga yung approach mo. 6% for 18 km guys Track advisory 90. Pero syempre kung 90 km per hour ang nakaposted limit, kung mabigat ka talaga, huwag mong hahataw. Katulad ng mga to, rat-ratan itong mga to, ewan ko, magaan siguro yung mga yan. Pero ako hindi. Truck ko ito ayaw kong magkaroon ng problema sa truck ko. Kaya engage sa engine brake number 2. Kung nakikita nyo, naka-engage tayo ng engine brake number 2. Tapos ang naka-drive tayo, speed natin is 51 km per hour. Yan, nakikita nyo. Pa ako nasa malayo lang, hindi pwede nga akong basta nakaabang lang sa may preno, kumbaga sana papitik-pitik lang tayo sa preno guys. Ganyan lang. Kilometer doon. Kaya ang tawag nila rito highway through hell. Masaya. I'm sure lahat ng mga parents guys talagang napipil yung nararamdaman ko. Lahat ng parents na nasa school na yung mga anak, siyempre kahit sino naman parents, proud ka sa achievement ng anak mo. Kung hindi ka proud sa achievement ng mga anak mo, what kind of parents are you? Kumbaga sa wala. Engage ko, ilagay ko na sa manual kasi nasa 9 tayo, bumababa sa 8 may hingin ng speed pero hindi ako magmamatulin. Katulad ng mga to, nagmamatulin sila. Basta tandaan nyo, kapag ka-owner operator kayo guys, huwag kayo pa kumpiyansa. Kahit magaan ang pangarga nyo, huwag nyong hahatawin. Tandaan nyo, truck nyo ito talaga. Kayo ang nagmamay-ari nito. Kaya kapag ang truck nyo nabulilyaso, na aksidente, wala na. Tapos na ang mga ilang taon yung pinaghihirapan. Lalo pagka na right off, nakapow, tapos ka. Kaya hindi bali ng matagal kasi marami naman tayong oras sa appointment. We just gonna drive pababa ng
hindi natin gagamitin ng preno, kaya nga ito para sa safety sana hindi nila makita mahal yung preno kung magpalit ako ng brake chamber ilan ba yun? 4 na brake chamber yata yung mapapalitan ko siya. Left left 2, right 2, 4, tapos kung sa harapan pa di. Pero itong nasa harapan ko disc brake, disc brake. Pero makikita pa rin nila. Malinis na naman ang ating sana hindi nagbalik-balik baka naman sensor talaga ito. Malinis. Okay, drive ko. Dagdagan ko ang speed natin kasi 42 lang naman, masyado nang mabagal. Alright guys. Ayan. So hatawin ko na to guys. At kita-kita tayo doon sa Vancouver mamaya-maya lang. Highway through hell. Focus on driving. Alright guys. Woo! Panalo. Nakapag shower tayo. Sarap maligo guys. Kung nakapagbuhat ka, exercise. So paano? Wow! Tapos sabay iligo tayo. Tapos maya kakain ako. Dito na ako matutulog sa dito na tayo by the way guys. Andito na tayo sa Hope, British Columbia Flying J, nakita natin. Ayan. Pakruduhan yung mga katabi nating mga truck. Sa kabila, left and right. Ayan. Dito na tayo matutulog kasi mamayang pa naman ang ating delivery, 2:00 ng madaling araw. Kaya dito na ako magpalipas ng gabi. Ganun pa man, kahit wala tayong katabi, magpabango tayo. Yes! Pabango tayo guys, pabango. Alright. Tapos itong mic natin. Shower kit natin, itabi na natin. Diyan ka lang. Mga pinaglumutan tayo, yung damit. Diyan ka lang. Mga laundry ko. Tubig. Alright. Yan. Kape. Okay, sabay balik dito. Yan. Organize na naman natin. Natin. Yan guys. Okay. Palipas lang tayo ng mga ilang oras dito. Tapos mag-aapunan, sabay hihiga doon sa higaan natin. At wala nga sinasabi ko sa inyo guys, no?
bilang magulang, no, masaya tayo kapag ka nakikita natin yung achievement nating mga anak. As long haul truck driver, nagsasacrifice tayo na lumayo sa ating mga anak, sa pamilya. Kasi siyempre umabot tayo ng mga ilang araw sa karsada yan bago umuwi. Pero at least kahit paano sa part ko, baga sa nagpe-fade out naman kasi paano yung mga anak ko, si Mrs. maganda yung kanilang disiplina. Pansinin nyo guys, ito pansinin nyo, kung makabot kayo sa video kong ito dito, pansinin nyo kapag ka nag-vlog ako sa bahay, tignan nyo yung mga anak ko, nakikita nyo ba yung kung paano namin yung mga anak namin sa lamesa, nagdadasal sila, nagdadasal ako kapag ako kakain, nagdadasal kaming pamilya kapag nasa hapag ng kainan. Say grace first before you eat. Marunong silang magdasal bago kumain, ganun din bago matulog, at ganun din pag gumising. Tinuturuan talaga namin. Ito pa, pangalawa guys so napansin nyo, una, pansinin nyo yung mga anak ko, pagkakain kami, pag nagbablog ako, nagdadasal sila. Pangalawa, ito pansinin nyo guys, yung mga anak ko lahat, pero lang yung malalaki na, kasi yung mga malalaki siyempre may mga boyfriend na yung mga dalawang dalaga ko, si Ate Papa, Ate Papa, may mga boyfriend na yun Yung maliliit ko, si Nel, si Clark at saka si Bake, pansinin nyo, kapag nasa pagkain kami, kainan kami, hindi sila humahawak ng cellphone guys. Wala silang hawak ng cellphone. Kapag napanood nyo itong video vlog kong ito, nakabot kayo dito, pag umuwi ako, pagbalikan nyo yung mga nag-vlog ako, pag napanood nyo, mapansin nyo na hindi nagsiselfone yung mga anak namin kapag nasa hapag kami ng kainan. Kahit kami mag-asawa, hindi kami nagsiselfone. Maliban na lang talaga kapag may emergency na tawag, kaming mag-asawa. Pero yung mga anak namin talagang hindi nagsiselfone yun. Kasi meron kaming rules sa bahay na pinapatupad ni Mrs. Ayan guys, talagang matindi yung disiplina ng asawa ko sa mga anak namin. Kaya worth it naman para sa akin kahit di siya magtrabaho. Importante na aalagaan niya yung mga anak ko, mga anak namin. Kasi yun naman talaga ang gusto ko talaga sa family. Ayoko yung mga ibang mga kabataan ngayon hindi ko linalahat yung mga ibang kabataan ngayon, halos hindi mo na sila kapag patahimikin mo o kausapin mo na ayaw nila kapag ka nag-iiyak, kailangan saksakan mo na ng cellphone o kaya iPad para lamang tumigil. Paano na lang ang buhay ng bata nung guys kapag ka ganun lagi, di ba? Kung lagi mong ibinibigay ang pangangailangan nila, yung ganon, wala na yung kinabukasan ng mga bata na yan. Kaya kahit paano, papasalamat ako kasi yung mga anak ko, mga anak namin ni Mrs., matindi ang disiplina ni Mrs. sa mga anak namin. Yung maliliit, siyempre yung mga malalaki, huwag na nating sali kasi may mga boyfriend na yun, kanya-kanyang boyfriend na yun May boyfriend na yun si Paypay, may boyfriend na rin yun si Ate Papa. Dalawa silang may boyfriend kasi siyempre adult na rin sila yung si Ate Papa 23 na, si Paypay, Ate Paypay 22 na yung mga ganong edad, hindi mo naman kukontrol yung mga yan. Pero siyempre kapag ka kapag nagkakasama-sama kami, nag-uusap-usap kami tungkol sa mga bagay-bagay at sinishare nila yung mga experience nila, pinagsasabihan pa rin. Hindi porket adult na sila wala ka ng pakialam, kasi anak mo nga sila, kaya nandun pa rin yung pagmamahal mo sa kanila. Pero siyempre yung decision nasa kanila na yun. Parang guys, ganun lang talaga, simple yung at nagpapasalamat din ako talaga sa achievement ng anak ko. Kaya thank you very much guys. So paano, putulin ko na yung video vlog natin dito hanggang sa muli natin pagkikita masaya ang Lakay Tracker ngayon kahit na papanong napapalayo tayo sa natin sa pamilya natin. Masaya tayo kasi nga may natanggap na achievement yung anak ko. Thank you guys for watching. Ingat kayo lagi. Peace up. Bye. Lakay Tracker.